Akot once again subbing in for Coach Bujing Akot. Before anything else, thank you for tuning in. If you're just tuning in, uh, this is a segment, a show, a podcast that we are going to talk about sports and everything else in between. Kahit ano po yun, pasok po lahat. And please do share this link. If you're watching this, share to your friends. Unang-unang papasalamat po muna kami sa aming mga sponsors for this. It wouldn't be possible without Peso Pizza, GH Athletics, um, Smart of course, and Choco Bam Bam, and Mama Nini's, Makati Super Crunch, Super Delights, Gadgets Pro, and Yes Way of organic, purely inspired, and a lot of other whey products. And so for this episode, ladies and gentlemen, it's a very good friend of mine. We kind of grew up together because I also play the game of basketball, and this guest of ours is one of the hottest trends as of today because of in terms of the UAP and sports, and he played all his elementary life throughout his high school life as well for Chiang Kai-shek College, played for the National University Bulldogs in the UAP the past 2 3 seasons, and is now going to play for the San Beda Red Lions. And here we are, ladies and gentlemen, without further ado, good friend of mine, JV Gallego. JV Gallego in the house. Yes, here we go. Idol, welcome to Sports All In. Ah, Live na tayo. Salamat. Salamat sa pag-imbita. Una sa lahat, thank you bro at you shared your time for us. So thank you for that. At Wala kailan naman yun. kailan Basta ikaw, basta ako. Kailan mo balak magpa-haircut? wala ko siguro pag dinatry ko kasi magpahaba eh. Parang makakatulad kay Lachino, ganyan. Parang Try ko lang, wala. parang COVID naman. ganun. Kahit, ganun. Okay, so JV, um, mag-start muna tayo. Siyempre, of course, tatanong muna kita kung kumusta ka. Saan ka ba ngayon? Kasi alam ko you are at the province, you're with your family. Kamusta ka? Ah, How is everything? Nasa Bulacan ako ngayon. Umuwi kami ng family ko sa probinsya, sa bahay namin. Kasi nga medyo malala yung mga cases sa Manila. So, syempre, nakakaba talaga. So, umuwi kami rito. Tapos yun, saktong chill lang. Parang balik ulit ng... Kasi tagal ko na rin sa Manila. Simula mga high school ako, nasa Manila na kami. Tapos ngayon lang ulit kami nakapag-stay ng ganito katagal dito. So yun, spend time sa mga lola ko, sa mga tito-tita ko. Yun, ganun lang. Family time. Well, I've been to your house actually sa Manila, no? Tanda ko yun, Oo, bro. I think that time, mag-shoot sana ako ng vlog for ABS-CBN, which natuloy naman. So I've seen where you lived. I saw Tita and your little brother who you're very close to. Ano oo. pa little brother mo? Ano ulit name niya? Yung maliit, Yes. Yung lagi na sa TikTok. si Kiko. Kiko yung name niya. Kiko. Kamusta yung ano? Kasi ako fan ako ng brotherly, ano ba yun? Brotherly collaboration nyo sa lahat ng bagay. Kasi kahit saan ka pumunta, mag-workout man o kumain lang o mag-TikTok, laging kasama eh. So si Kiko ba, kamusta? Mahilig din maglaro, no? Mag-basketball. Gusto rin. Mahilig. Ang ano ko lang sa kanya, sana lumaki pa siya, tumangkad pa siya. Kasi pag nakita ko siya dito, lakas ng katawan niya, tapos talagang magana siya. Sana lang tumangkad pa siya ng tumangkad, di ba? Para in the future, di ba, mag-basketball rin talaga siya. Speaking of matangkad, wait lang, may nagpapa-shoutout. Happy viewing kay Coach Levy and Teresa Jesalem. So mag-hi tayo sa kanila. Hello po, hello. Speaking of matangkad, speaking of Kiko as playing basketball at such a young age, and who will most likely play basketball at a high level dahil syempre kuya niya si JV Gallego eh. So alam namang hindi siya mag push-ups gabi-gabi.
o mag-shooting gabi. Alam ko may court din sa inyo. Si Kiko mo kung Ah. tatangkad kasi when I was about his age, or tayo when we were his age, parang yung feeling ko nun 6'8" ka na ata, no, 6'11" pag kakalaban ka namin eh. Ikaw lagi yung pinakamalaki sa court sa Chiang Kai-shek. Yun na nga yung punto dun eh. Nung mga LM tayo, ang laki ko. Pagdating ng college, point guard ako. Diba, bro? Nangyayari yun talaga bro eh. You can't have everything, di ba? Ah. Tsaka, so since yun nga, you played for Chiang Kai-shek ever since elementary, high school. Elementary, you transferred to Chiang Kai-shek, started playing for them. How was that experience naman? Yung bigla nag-start noon, pagpasok mo ba parang nangangapa ka pa, parang kasi yung nakalabang kita, lahat na ng bola nasa iyo noon eh. Pero lahat din ng points nasa iyo na rin. So hindi wala makakaangal noon. So kamusta experience noon? Masaya kasi dito sa Bulacan, parang may mga ball prisa lang kami. Tapos hindi ako nasasali kasi medyo bata pa ako, ganun. So nung grade 4, parang nag-try out ako sa Chiangkai. Kasabay ko pa si Fran, sabay kami nag-Chiangkai. Tapos yun, nakuha kami. Tapos ever since noon, Chiangkai, simula grade 4 hanggang high school, talaga magkasama talaga kami. Simula 13 under, 15 under, 18 under, 19 under, lahat magkasama na talaga kami. Masaya sa Chiangkai kasi yung mga mga liga lang namin ng mga main leagues dati, medyo nawala eh. Parang, di ko alam ano nangyari, pero parang na-cancel yung mga liga na pinaka-main. Pero, masaya kami kasi nakakalaban namin yung mga nasa UAP, NCAA. Tapos minsan, may chance pa kami na natatalo namin sila or minsan close or ganun. So, masaya. That was back when you were in 4th grade. So nag-tryout lang kayo, walk-in lang kayo ni Fran New Oh, that time. Sabay pa oh. kayo. Okay. Sabay kami. Sabay May pa kayo. kulay pa yung buhok na. uso yung time na yun eh. Kaya kami, syempre kami mga medyo speaking for Lasallians, nung time, syempre magulat kami. Isipin mo, ilang taon tayo? 11, 12 years old. Makikita kami, tatangkad ng mga to, may kulay pa yung buhok. Paano natin tatalunin yung mga to? So, syempre, mama na kayo maglaro nun. Kasi yun nga, sabi mo, bata pa lang kayo, tryout na kayo doon. Tapos sinasali na kayo sa mga liga ng mga kuya nyo. Tama ba? Nung nasa Chiangkai kami, mga 11 under kami, ganun. Nasali kami sa 13 under. Tapos nung 13 under naman kami, sasali kami sa 15. Kaya medyo, siguro nung mga bandang high school, batak na rin kami sa laro, ganun. Medyo inevitable na magiging malaki yung katawan nyo kasi mataas na yung mga kalaban nyo eh. So, sino yung coaches mo nun? Sino yung mga coaches mo that time from elementary? Ang naging coach ko nun, sila Coach Joel. Yan, tapos sino pa ba? Sila Coach RJ Guevara. Ganyan. Tapos pagdating ko na nung nasa aspirants, high school, si Coach Gold dumating na. Coach Goldwyn. Coach Tapos, Goldwyn. tapos simula nung high school na yun hanggang pa-NU ako, siya na yung naging coach ko talaga. Okay. So, the transition from elementary to high school, that was the time na I think I could say as a fan of your basketball and Fran Yu's basketball and Chiang Kai-shek's basketball, for the likes of you and Jonas Tibayan, sino pa ba yung mga kampi mo that time? Mga Sila Galinato, nag-abot pa naman kami nila Galinato eh. so that was the time, yun yung nag-shoot up talaga yung program ng Chiang Kai-shek. I think that it's safe to say na medyo kayo rin yung nag-spark nun. Sa NBTC siguro yun, nung nag-champion kami doon. After nun, parang yung Chiangkai talaga parang naging malaki na rin school. Tapos pumupunta rin yung mga players galing Cebu, galing Mindanao, Visayas, gano'n. So, yun. So, syempre, mag-shoutout din tayo sa viewers. Marami ka ng viewers bro eh. Baka mag-thank you ka na rin sa mga ating manonood na fans mo kagaya nila si Idol JP Diputado. si JC, Nenek Kasi, and Mehmet Ascanio, Idol.
high school daw, sabi ni Mehmet Ascanio. Teammate ko yan, pre. Teammate ko yan. Sobrang shooter niyan. Teammate Net, mo. Baka nakikita mo dyan sa phone mo, shoutout ka lang, sabihin mo lang sa akin. Para wala magtatampo sa'yo. Kasi marami yata nagtatampo sa'yo ngayong mga panahon na to eh. Tapos, so yun nga, speaking of growing up, transitioning in high school, when you played back in 2013, feeling ko, I think it's safe to say na that was the time na parang doon na yung parang overflowing yung kumpiyansa nyo ng team nyo. You guys were so gelled together. Tinatalo nyo na yung Lasal, yung Xavier, Ateneo. minsan natatalo namin. Ateneo. And that was the year na nag-champion din kayo for NCR. And NCR. And then NBTC came, we had the opportunity to naglaro kayo sa MOA. Sino kalaban yung finals? Hindi pa kami naglaro ng MOA nun eh. Sa ano pa lang kami, Inares. NU nakalaban namin nun, sila Kani. Si Hubert Cani pa kalaban nyo. Nakani pa, sila Kawilan. Si Chino, si Batad, mga NU na, yung mga siga ng UAAP dati. Yung mga kalaban namin. Si Hubert, isipin mo, mga mama na kalaban nyo na, natalo nyo pa ng time na yun. Kaya it was such a big statement, a big parang upper hand for the basketball program for Chiang Kai-shek. So, yung Chiang Kai-shek ka na, syempre, you're making a name for yourself. Tapos, every other single teammate that you had, syempre, that time, mag-ano na kayo, parang mamimili na kayo eh. Saan ba ako lilipat for college? Who will I play for? Paano yung parang process mo nun that time na when you just graduated or parang pag-graduate ka pa lang, marami nag-recruit sa'yo? Ano yung ano yung story mo nun? Nung after nung NBTC na nag-champion kami, dun ko na feel yung parang gusto ko ng mga ibang schools, ganyan. Kinakausap yung parents ko, ganyan. Tapos, syempre ako, sabi ko sa sarili ko na, sinabi ko nun parang sa isang interview na gusto ko maglaro para sa Lasal, ganyan. Gusto ko maglaro sa Lasal. Pero, after nung NBTC na yun, si Coach Eric sa NU, Altamirano. Okay. Tapos, parang gusto ko ni Coach Eric, ganyan. So, syempre ako, nakita ko naman kung paano rin siya yung NBTC, paano niya pinalaki yun, paano niya di ba? So, ako sabi ko, NU, pwede to, ganyan. So, yun, kinuha ko ng NU masaya naman ako kasi ang bait naman sa akin ng NU, lahat naman taga-management, coaches, gano'n. So, yun, napunta na talaga ako sa NU nun. So, it wasn't a hard decision to make yung time na Hindi naman. very light na kasi parang ano na siya, given for you, and at that time as well, parang they also needed a guard. Kasi paalis na rin sila Kuya Jello nun eh. Sila Kuya Pau, Avelona. So, siguro, yun, na nakita rin nila sa akin siguro sila Kuya Jello. So, na makakatulong ako sa team. So, kinuha nila ako. And thankful ako dun. Okay. So, speaking of transitioning from high school and to college, syempre yung high school, meron kang friend new all throughout growing up May guardia. So, syempre ikaw medyo nag-point guard ka minsan, two guard. Dito sa UAP, when you transferred to NU, anong experience nun? Yung bigla ka nagda-transition from, actually, grade school nga, big man ka pa, point center ka pa eh. Mahirap. Yun yung parang sinabi ko na weakness ko na kasi sanay ako na shooting guard ako, elementary, high school. Pagdating ko ng college, hindi naman ako ganun katangkaran. So, kailangan ko talagang mag-point guard, magbaba ng bola. Ang weakness ko pa naman, para sa akin, sarili ko na parang pababa ng bola, ganyan. Pag may pressure, lalo na pagkalaban mo yung mga Adamson, Lasal, ganyan, UE, di ba? Pero, after naman siguro ng rookie year ko, siguro nasabi ko naman na naka-adjust naman ako. And kung ano lang yung paggawa ng nagiging coach namin, Coach Eric, Coach na Mike, sino pang mga coach na namin sa inyo, ginagawa ko na lang, sinusunod ko na lang sila. No.
Okay, so that time, obviously, it was a very, wala namang madaling transition eh. Maging sentro ka, maging guardia ka, tapos Wala. maging, di ba? So it was just something you took as a challenge. And now that you played for NU, for college, syempre you were also given the chance to play for Batang Gilas that time, first year mo. Batang Gilas 2016. Sino yung mga kampi mo nun? Tsaka sino yung mga nakakalaban nyo during that time? FIBA Asia kami. Ang kakampi ko noon sila Fran, sila Flores Sinclair, Madrigal, AJ Madrigal, kay Mark Carino na magiging kakampi ko na sa Beda ngayon ulit. Si Bayo na nasa Beda na rin. Sino ba? Si Rendell Lee na taga Xavier. Rendely! Shooter yon pare. Kilala mo yun. Limites yun, bro. Kahit anong... Corner yun. So that time, sino yung mga kalaban nyo naman nun? Yung nakalaban namin sa Iran kami. Chinese Taipei, Korea, Thailand, India, yan. Nahirapan kami sa China talaga. Kasi napakalalaki nila, sobrang mama. Alam ni Jonas yan kung anong ginawa niya dun sa mga... Si Jonas pa. Si Jonas Tibayon pa. Well, so that time, your coach was Coach Jamaica rin. Nung naggilas ako? Oo. Hindi pa. Si Coach Eric pa yun. Coach Eric din. So you were highly recruited that time, Coach Eric Altamirano for NU, tapos you also played for him, Gilas. Hindi, ang coach ko sa Gilas is si Coach Mike Oliver. Kumbaga, yung under pa ako kay Coach Eric nung naggilas ako sa NU. Coach Mike Oliver, okay. So hindi ka naman nahirapan sa mga sistema na paiba-iba? Hindi naman. Masaya eh. Masaya talaga pag, di mo na iisipin yung mahirapan ka sa sistema pag nasa Batang Gilas kayo. Kasi parang once in a lifetime na lang yun, di ba? Siyempre, i-cherish mo na yun na gawin mo na lang yung best mo na, di ba? Na ma-represent mo yung country mo. So, Sorry. ano naman namin siguro, kasi medyo may mga tinalo rin naman kami dun sa FIBA Asia na yun. Sino mga tinalo mo nun? Ano mga tinalo namin yun? Di naman tinalo rin, mga close game na, alam mo yung, parang ang lalaki nila pero dumidikit kami, ganyan. China, dumikit din kami sa China kahit pa paano. China, mga yung pinakamaliit nilang gwardiya, 6'5" ata. Grabe mga mama na yung mga katawan nila. So, yung that time, Batang Gilas, ano yung age group niyo that time? Namin, 18 under yun eh. 18 under. So, tamang-tama preparation nga talaga siya for college. So, that was the first time ever that you represented the country. First time yun. First time. So, ano yung mga kwento mo sa akin yung ano yung mga kwento niyo sa bus rides niyo, sa airplane? Kunyari, bro, paano kayo mag-motivate sa isa't isa? Ano sabihin sa'yo ng coach niyo? Parang, dala natin yung Pilipinas. Meron ba nagagamit niyo? Yung mga kwentuhan niyo nun? Di ko malilimutan nun yung nasa Qatar kami. Kasi parang nag-team practice pa kami sa Qatar for 2 weeks, ganyan. Bago kami nagpunta ng Iran for the mismong liga. So, nasa Qatar kami, nasa hotel kami, kulitan sa hotel. Yung mga tipong kahit sila Mamu, sila Jolo, mga taga-Ateneo na makakulitan mo sila, di ba? Tapos, ang tawag dito, alam mo yung larong Pokemon Go? Oh, bro. Sikat siya nun, that time. Bro, sikat siya nun. Tapos, si Josh Sinclair, tsaka si Rendell Lee. Tawa kami ng tao kasi every time na lalakwa kami, lagi silang nakaganyan sa phone nila. Tapos, huli lang sila ng Pokemon kahit saan. Ewan ko ba, kahit sa airport, sa gym, after practice, hawak na nila phone nila, Pokemon Go lang sila ng Pokemon Go. Yun lang yung natatandaan. So, pero yung during that time, ano naman yung parang parang yung hindi mo makakalimutan na, syempre first time mo dalhin yung Pilipinas eh. So parang ano yung parang experience mo that time besides playing against the big
the big named athletes of that time, playing with them, ano naman yung parang sabihin mo madadala mo from that experience? Siguro yung nadala ko dun is yung mismong liga na yung makakalaban ka ng ganun kalalakas, ganun kalalala yung ganun katangkad, ganun kalakas yung katawan. Sakto pa college ako nun, so nadala ko yun. Kumbaga, rookie year ko after nung Gilas na yun eh. Gilas, tapos season 79 ng AAP. So, nakatulong sa akin yun as a player na umalaban ng mga ganun kalalaki, masanay mag ganyan sa sobrang laking mga players, sobrang skilled. So yun, nakatulong sa akin yung Batang Gilas program na yun. Hanggang ngayon, syempre, dala ko yun hanggang ngayon. Yeah, it's also, besides it being one of the best way to play the highest level, the best game that we all love. Tapos the same time you're also representing the country. So, tipin mo ngayon, 'di ba? Such a big blessing for you. At sinasabi So, ni Harvey Pagsanhan, nagpapa-shoutout, ano daw yung favorite moment mo sa Qatar? Favorite moment mo sa kanya or niya? Parang ganun. hindi niya kasi alam kasi tulog siya eh. Minsan kasi late ka matulog onte para ano. Lagi ba tulog 'yun? Tulog na siya ng time na yun eh. Mga nangyari na yun. Pero, sayang, dapat ginising ka namin. Wala eh. Akala daw niya season 72. Ano to? Di ko maintindihan kung bakit niya sinasabi to. Makulit to si Harvey Pagsanan eh. Ulit, Harvey, labas mo na yung totoong age mo, pare. Harvey, ikaw next interview ko dito. Mag-expect ka ng DM sa akin. Sabi ni Nene Kaasi, good luck Kuya JV. Thank you. And Thank si you Gab po. Barreras, may tanong later about San Beda. Mehmet Ascanio, naging teammate na mention ko na yun. Si Bea Narag, shout out Kuya Hello. JV. So, yun nga. Of course, Shanghai Shek, Batang Gilas. Ito na, UAP, yung pinapangarap na ang lahat, pinangarap ko dati na makalaro. So yun na, you were playing for NU na, tapos yung Batang Gilas. Pag-land ng airplane ng nyo from Iran, overflowing of ano ka na nun, parang emotions, parang shocks, na-represent ko yung Pilipinas. Ito na, dadaling ko lahat to sa UAP. Ano naman yung experience mo from transitioning from that, and ano yung feeling ng first game mo ng UAP? Ano yung pakiramdam na first game mo ever? First game ko, kabado ako nun eh. Kasi marami kaming rookie nun eh. Tapos parang may jitters pa talaga. Pero after mo makashoot para sa akin ng isang basket, parang okay na ako ganyan. Parang comfort. Tapos yun, tamang sunod lang sa coach nun para alam mo, kung ano sabihin ng coach, sunod lang. Ready lang. Oh, ganoon naman talaga dapat. Hindi yung gaya na iba dyan. Tama ba? Sino yung mga kampi mo nun? Sino yung team captain that time? Si Alam ko naman, ikaw na lang magkwento. Kuya Jay yung captain nun eh, tsaka si Reggie Morido. Tapos si Kuya Alfred Aroga, nandun pa siya nun, naabutan ko pa siya. Sila yung veterans ng time na yun na medyo mahigpit din, lalo na si Kuya Reggie tsaka si Kuya Alfred. Kaya dapat kung rookie ka, sunod ka lang, tahimik ka lang, ganyan lang. Tahimik ka lang. Ganoon naman talaga magsimula sa rookie. Di yung yung pala pwede natin pag-usapan yung kamusta naman yung parang feeling na sipin mo from Shanghai Shek. Bigatin kayo eh. Tira ka lang ng tira, lahat ng bola na sa'yo. Pagdating mo na rookie ka sa NU, nakaganyan ka lang. Oh. Bawal ka, tahimik ka lang dala. Katabi mo, Kuya Alfred Aroga nandyan, dito si Kuya Reggie. Ganyan ka lang talaga. Talagang bait ka lang. Walang angas-angas. Bawal angas doon. Bawal angas doon. Baka mamaya sa practice, mamaya may dugo-dugo na yung mukha ko dito. Pero wala eh. I mean, that's basketball and that's the beauty of it, di ba? You make your way up to the top only to find yourself back at the bottom, and then that's where challenge comes in. That's where competitiveness comes in. So, yun yung beauty of it. So, speaking of NU,
You played for 3 years na. 3 years na, 3 years. 3 years. So, I'm gonna talk about technicalities naman. 3 years na ka na naglaro for NU. So, beautiful run for you. You made your name, rookie ka pa lang. Sa mga favorite mong in and out, gadadaan ka sa pick and roll, pa-pull up ka na. Ayan na, JV Gallego. Easy Oh! to... Tapos, so 3 years ka for the UAP. 2 different coaches. Tama ba? Two. Two Tama. different coaches, Coach Eric and Coach Jamike. So 3 years ka na, you chose to transfer to the NCA and San Beda to play for the San Beda Red Lions. How many years yung laro mo for them since you're transferring? 2 pa. 2 playing years pa ako maglalaro sa Beda. 1 year residency. 1 year residency. Okay. So, siguro tatanong ko yung tanong na ng lahat. Na-expect mo na rin siguro naman yung tanong. Why Mr. JV Gallego? What's the story behind it? Para sa akin, sariling choice ko lang. Kasi parang yung NU ngayon, medyo, di ba nawala si Coach Jamike. So naghahanap si Coach Gold, tapos nawala rin. Parang naisip ko lang din na kung ano yung mas better na opportunity sa akin. Which is, thankful naman ako sa 3 years ko sa NU. Wala man ako masasabi sa kanila doon. Sa lahat na naging coaches ko, management, yung mga tao sa NU, yung mga estudyante, wala akong masabi sa kanila. Talagang mabait talaga sila lahat. Wala akong masasabi dyan. Yan yung masabi natin. Yung nag-decision lang ako na lumipat sa Beda kasi feeling ko lang na better opportunity para sa akin as a player na 2 years na lang ako na medyo may maipakita ko pa kung ano yung kaya ko ganyan. So yun siguro yung decision na yun. I think it's a similar reason, it's a similar parang judgment the back of your head. Alam mo yung parang when Kai Soto chose to play for the NBA, I dream ko mag-NBA kasi gusto ko tumaas pa yung level of competitiveness ko. Feeling ko sa sarili ko, dito pa ako mas grow and at that time, doon ako mas confident. Pero wala naman siya masasabi. Di naman niya pwedeng sabihin, he didn't say anything about Philippine basketball or about his coaches in Ateneo and all that. Also, a similar situation for Dave Aldefonso. He chose to bring his talents to Ateneo because he feels more comfortable there and he thought about his future. So I think it's that eh. You know, basketball is not just a short-term thing. Gusto natin lahat na, gusto ko rin. Gusto natin lahat umakyat tayo sa to the highest level of playing basketball. Kagaya ng mga idol natin na si Dave Wilson Yu, ilang taon ka na ba talaga, JV? Si Patrick Yu, puro palakpak lang daw, bro. Si Mike De La Cruz, idol kita. Sabi niya, pa-ask naman po, kamusta yung kabantayan pag si Michael De La Cruz? Pagkakabantayan namin dati yung Lasal, Mike De La Cruz, dapat naka-stay home lang kasi parang career range yung shooting nun eh. Diba? Pag Lasal, pag sinabi Lasal, Mike De La Cruz talaga eh. Mike De La Cruz nun. Kami namin. Oy, natalo namin kayo, bro. Ay, di, talo kami sa inyo. Elims nun. Back in 2012. Pasarel. Talo kami sa inyo nun. Yun yung talo namin. Kay Coach Joel Pero, pala. may tanong ako sa mga taga-Lasal nun, sa teammates mo. Lagi nyo kaming gustong saktan nun eh. Ewan kung bakit. Kami pa yung nanakit. Wala kang ginawa yung mga nanay namin kundi magreklamo sa referee. Ano ba naman yan? Yan sa Xavier pa. Kami dahil sa inyo, sa laro nyo. Sa Xavier pa yun eh. Sa wooden court ba ata yun? Doon sa Xavier. Yun yung foundation ng lahat. Oh, well, at least most of the elite players now sa Xavier, Milo, SPP, Pasel, Prada, Payan, all that. Pero sinasabi ni Harvey Pagsanhan, 27 na pala cut-off sa NCAA. Ay, nako, Harvey ka. Nakasa akin. Pwede. Sabi ni Dave Wilson Yu. Idol natin. Ilan ba daw talaga? Ha? Ilan taon ka ba daw talaga? 21 ako, 21.
Batang-bata. Magka-age tayo, 98. Magkasing, maano tayo nun eh. Dikdikan tayo nun eh. Joke Oo, lang. Nanonood ako sa'yo, papapicture ako sa'yo nun. Nagkakalaban tayo eh. di ba? Ang naman. So, going back, yun nga, syempre, wala tayong masasabi. Wala kang masasabi sa NU community, coaches, players, management, everyone else that loved and supported you ever since. Because in the first place, minahal mo siya bro eh. Alam mo yun? Ikaw naman yung pumasok sa sitwasyon na yun eh. 'Di ba? Pero things, things happen and for a better reason. And you had to part ways. So, another question for that, since nag-transfer ka sa NCA for San Beda Red Lions, why why San Beda? Why not Letran or San Sebastian or Ah, and second question, follow up, why NCA? Why not a different school in the UAP? sagutin ko muna yung second question siguro. Yung bakit NCAA? Kasi pag alam ko pag lumipat ako ng UAAP school, 1 year na lang yung lalaro ko. Kasi considered ata yung residency year as one playing year ata. Tama ba? Ganun. Yes. In my expert opinion. So yung choice ko talaga, yung NC talaga, yung lilipat. Year one, diba? 2 years tayo. Doon tayo sa 2 years. Tapos bakit naman San Beda? Siguro kasi um, mas feel ko lang na doon ko malalabas yun nga, yung laro ko. And na-feel ko rin na magandang school talaga yung Beda. Siyempre, nag-aaral tayo. Alam mo naman yan. Siyempre, I mean, come on. Studies. Student, ba? Nag-aaral tayo eh. So, yun. Kaya, siguro yun yung pinili ko yung San Beda. Sa mga nagtatanong kung bakit naman hindi Latran, patanong na lang si Franyo na napakagaling mag-recruit, di ba? Speaking of Franyu, online, nagko-comment siya ngayon. Sabi niya, Eh, idol, batang-bata ka. Yun lang sinabi niya. Hindi ko alam ibig sabihin nun. kawawa sa Letran, Kuya Fran. Feeling ko, parang sawa ka na rin siguro sa kanya, no? Sa ilang taon niyo magiging magkakampi. Wag na muna. Ah, Tsaka, parang parang hindi ata, parang abandon na daw muna ata yung ano niya, tandem niya. oo, sabi niya, sira ulo ka daw. Sabi niya, Idol kay King Lion yan. Idol kay Mark. I, sabi dito, Ken Mark King Lion. Speaking of that, of course, sabi mo na lahat. Thank you sa NU. Thank you very much for NU. JV Gallego is super grateful. Overwhelming support. More than he deserves. Tama ba, JV? Oo naman. And So, now na you chose to play and take your talents for to San Beda, um, paano yung pressure nun sa'yo? Is there any kind of pressure in your part are you out to prove? Are you back to zero? Back to the rookie jitters na parang ganun lang ako. Ganito lang ako, bawal ako kumita. ah di naman siguro. Siguro ito na yung time na ilabas mo na agad kung ano yung laro mo, yung kaya mo. Kasi 2 years ka na lang sa college, di ba? So, ito na yung crucial part ng mga career eh. 2 years, di ba? So, para sa akin, ready lang. Ready lang sabi ko nga kahit kahit sino magtanong sa akin, ready lang kung ano man yung mangyari, di ba? Kung gamitin ka, kung ganito yung sitwasyon, wala masabi basta dapat lagi ka lang ready. Oh, of course. I mean, that was instilled sa'yo ever since elementary ka pa lang. Yun na yung gusto mo, yun na yung mindset mo coming into the court. Laro lang, bunutin ka ni coach. Kung anong sabihin sa'yo, yun yung gagawin mo. Wag lang yung manakit, di ba? Kasi masama yun. Hindi yun pwede. Pag Hindi, yun, di ba? yung gaya ni Jonas Tibayan at ni Isa Gaye. Sabi Yan, dito, Isa speaking Gaye. of mananakit, yan yung mga pangalan ng mga mananakit talaga. Sabi ni Jonas Tibayan, pa-shoutout daw. Sabi ni Isa Gaye, student athlete ka pa, Jay. Student athlete ka ba daw?
Yan, sure tayo dyan sa student-athlete na yan. Easy yun, easy. So, Easy. yun nga, San Beda, um, yan na, you're gonna play for Beda for 2 years. Pero sa NU naman, sino naman ang pinaka-mamimiss mo sa team? Or anong pinaka-mamimiss mo sa NU? Yung alam mo yung parang when you look back, parang may miss ko yung fishball sa kanto bago yung building ng NU, pati yung palabas The best talaga yung mga street food doon. Tapos siguro yung Big Bobs. Alam mo yan, kumakain ka doon. Kumain tayo nun eh. Kasama kita nun, bro. Lilibre mo pa. Ikaw pa ata ng libre ng iced tea ba nun? Ha? Ako ba yun? Hindi pala ikaw yun. Hindi ka nililibre eh. Siguro yung Big Bobs. Tapos yung mismong NU lang talaga yung mga tao. Mamamiss ko sila. Siyempre yung teammates ko. Tapos yung mga teammates ko na ilang years na rin na yung mga bago naging teammates ko, yung mga dating teammates ko na kasama ko pa dun sa 3 years na yun. Ayun, happy naman ako na nirespeto naman nila. Alam ko naman nirespeto nila yung decision ko. And ayun, mamimiss ko kayo. Kita-kita na lang tayo kung saan man tayo magkita. Kita-kita tayo sa court. Or kung imbitahin nyo man ako sa mga lakad nyo, dito lang ako, di ba? pero hindi ka maglilibre. Ha? Maglalabas siguro, pero konti lang. Sabi dito ni Jonas Tibayan, syempre pick and roll. Matic. Ba to? Matik. Matik talaga yan. Sabi ni Isagaya, pick and roll, bigla sakit ankle mo. Pick and roll, may kasamang siko, may kasamang tuhod. Practice lang yan, ha? Si Isa, alam ko, mahilig manuhod eh. Mamimiss, sabi daw ni Jonas Tibayan, mamimiss mo yung friend mo si Kokey. Loko ka. So yun, ang dami. Ang daming memories. Pero gusto ko lang sabihin, on behalf of Sports All In, sa mga lahat na nagko-comment dito, siguro from Fran Yu to Mike De La Cruz, Harvey Pagsanan, Dave Wilson Yu, Jonas Tibayan, Isa Gaye, ayun na po yung susunod na guest namin dito. So, mag-ready na po kayo. After ni JV, Isunod natin. Isunod mo yung Franyo, bro. Isunod mo yung Franyo. si Franyo daw, si Jonas may issue daw, sabi ni Franyo eh. So ayun, before we say our parting words, ano ba yung may expect ni ng buong Pilipinas, ng buong mundo kay kay JV Gallego come NCAA season, ano season na ba NCAA? Hindi ko rin alam, bro. Ano ba yung season natin? 105 na ata. Pero as an incoming Red Lion, ano yung may expect nila kay JV Gallego? Yun. As a student-athlete, yeah. Mag-aaral tayo dyan, mga classmates ko. Hello, mga future classmates. Tapos, sa San Beda naman, bibigay ko lang yung best ko para ma-support yung basketball program and makakaasa kayo na gagawin ko lahat para makatulong sa team and masunod yung mga gusto ng mga coaches and excited ako na makapaglaro sa Beda. Thank you sa pagtanggap sa akin. All right, thank you, San Beda. Kung nakikinig man kayo, you heard it here first from JV Gallego. At excited kami for you, JV. Ako sa mga biggest fans mo, and we're all here for you. And a lot of the NU community is also proud of you and are still and will be supporting you throughout your journey and a lot more other people. Kita mo naman punong-puno yung comment section ngayon. Hindi na sila nagko-comment about you. Nakikipag-usap na yung mga nagko-comment with each other. So, gumawa na lang po kayo ng group chat. Wag na kayong mga ilam dito. Ginugulo nyo yung usapan namin ni JV. So, may nagtatanong, ano daw yung promise mo naman kay Coach Boyet Fernandez? Kunyari, Coach Boyet, bigla kang tinawagan. Javes, kailangan kita ganito, ganyan.
ano yung mapapromise mo sa akin? Kasi syempre, lalaro ka para sa akin eh. Ano yung ma-expect ko naman sa'yo? This is Ah, Coach Boyet naman. sabihin ko lang siguro na, Coach, susunod lang ako sa gusto mong gawin. And unang-una magdidepensa ako kasi alam ko na si Coach Boyet na Defense medyo first. defensive ko. Magdidepensa talaga ako, Coach, di ba? And yun, ready lang po ako sa kung ano man yung maging role ko sa team this coming NCAA po. Yun, alright. Thank you, Coach Boyd Fernandez. If you see this, ayun po yung message ni JV Gallego sa Coach, inyo. Hindi po siya kailangan i-DM or tawagan. Ayan na po, narinig nyo na po dito. And the San Beda Red Lion coaching staff, management. And so syempre, you said, nasabi mo na yung gusto mong sabihin for the NU community. This time, ano naman yung pwede mong sabihin sa San Beda community? Sa kanila? yun nga, siguro sana ma-welcome nyo ako sa community nyo and yun, gagawin ko yung best ko para yun, maging the best na student athlete sa San Beda. And yun, sana maging memorable yung pagsasama natin ngayong mga 2 years na natitira ko sa Beda. Yun, alright. JV Gallego in the house, the future of the San Beda Red Lions. And JV, magpapasalamat na muna kami sa aming sponsors. And syempre, may sponsors si Sports All In. Coach Bujing Akot to eh. Coach Bujing Akot yan. Thank you ka na rin kay Coach Bujing. Thank you po. Pag-invite po, thank you. So, again, thank you. This is Sports All In, and we have our sponsors, of course. We'd just like to thank Petso Pizza, Super Delights of Makati, Super Crunch, Mama Nini's, Choco Bam Bam, Smart Gadgets Pro, and Yes Way from Edge Pro Philippines, and of course, GH Athletics. And ayun, JV, thank you so much for being here. And may gusto ka bang pasalamatan and also share your social media accounts and anything else you want to say? Yun, umpisahan ko lang yung mga tumulong sa akin simula nung LM hanggang ngayong college na. Si Coach Horacio Lim, na nagdala sa akin sa Manila and tumutulong sa akin hanggang ngayon. Mga naging coaches ko sa Chankay, sila Coach Calvin, Coach Joel, Coach Robin, sino pa ba? Coach RJ. Si Coach Gold na naging coach ko rin sa Chankay and si Boss Edward Frigo. Thank you sa lahat ng mga natulong niyo po sa akin. And NU, Coach Eric Altamirano and yung mga coaching staff dati, thank you. And Coach Jamaic Karin, coaching staff, salamat. And yun, sa mga lahat ng mga nasa NU na tumulong sa akin, maraming salamat, Boss Manny. Maraming salamat po. And yun, thank you talaga sobra sa inyo. Yan. Thank you so much, JV Gallego. We are so grateful for you and for sharing your time here. And Coach Joel Palapal pa pala, bro. Nakalimutan ko. siyempre, Coach Joel. So, Walang JV Gallego. Walang legend ng Pasarel yan, Coach Joel. Coach Joel Palapal. And also si Sir Fulton Su. Yan. Sir Fulton Su. Si Boss Fulton. Ang second dad ng NU basketball team. And of course, syempre kasi nag-aaral ka, yung professors mo, yung teachers mo. Siguro yung mga prof ko sa NU, salamat sa patience nyo na minsan late kami dahil sa practice, ganyan, dahil may game. Pag after ng game, papasok pa kami. Yun, thank you sa inyo. Madami ako natutunan sa inyo and chat na lang tayo kasi friend naman tayo lahat sa Facebook, mga prof ko dyan. Hello po. Yun. Alright. So thank you. Thank you also kay Boss Manny C for kasi ako super thankful din ako sa kanila. They took care of me as your courtside reporter at that time. So yun po, this is Sports All In and we are also inviting everyone to please do like and subscribe and follow Sports All In on YouTube and Pinoy's Dreamers on YouTube as well. Don't forget to share this video and thank you so much for tuning in. This is Bailey Sakot. I'm a JV Gallego. JV, thank you. Thank you. Thank you, bro. God bless you. Good luck.